Matuloy kaya ang trip ng TK boys. Sana matuloy, no? Ang tagal na rin namin huling nag-jamming sa Tagaytay. Kailan ba yun? Last year yata yun. Kasagsagan ng pandemic. Pero natuloy pa rin, ano? Sana matuloy ulit kami. Nakakamiss na rin yung mga tropa. Simula ng high school, nag-college, hanggang sa nagkaasawa at mga anak na kami. Still, andyan pa rin sila. So, sa mga nagmumotor dyan, mahilig magmotor. So, level 1 na. Okay? So, pwede na. Alam nyo na. Yun nga lang, medyo tipid sa gas dahil ang mahal ng gasolina ngayon. Grabe. Lalo na sa ibang lugar. Maabot ng 80. Hindi ko lang alam. Yung iba, nakikita ko 100 eh. Hindi ko lang alam kung totoo ba yun o ano. Pero kapag ganun ng gasolina mo, parang nagbabike ka na lang. Mag-jeep na lang ako. Mag-jeep? Grabe. Masakit sa ano, parang basta masakit pag nagpagas ka. Kaya rin ko may sakit. Masakit pa sa nag-break up ko ng jowa mo. Kaya tipid-tipid na lang tayo mga kagulong, mga kapatid. Ano nangyari kay Kuya? Bakit? Napansin nyo yung green, di ba? Pagka ganyan, huwag na kayo masyadong magmabilis kasi minsan nagre-red light yan eh. Tulad yan, nag-orange, di ba? Kasi pag masyado kayong mabilis at yung nasa unahan nyo tumigil yan, wala na, finish na. Dapat clear yung nasa harapan nyo para kumbaga sana defensive driving. Ganda talaga na ano, no? NMAX.
malakas marangkada, ganda pa ng katawan. Sa umaga may checkpoint dito eh, pero pagdating hapon wala. Wala nang ako. Wala nang checkpoint. Umaga lang. Diba? Mas mahirap magbalanse pag traffic. Ako nahihirapan ako eh. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. Dito na tayo sa San Pedro.
Ooh. Munti ka na si ate pagliko ng van. Tatama yung unahan ng gulong niya doon sa hulihan ng pet ng van. Buti umatras siya. Dito laging traffic paghapon. Ang cost ng traffic dito lang sa may yung yung papasok ng Southwoods. Yan. Kaya siya nagko-cost ng traffic. Kasi walang nagmamando ng traffic dyan eh. Kumbaga sa kanya-kanya. Mamaya, natadaanan natin, may kita nyo mismo. Ito, yan yung pakanan na to. Papuntang Southwoods yan. Wala kasi nagmamando ng traffic. Tayo naman. Diba? Kanya-kanyang talaga lusot, diskarte.